Hello! Welcome to my channel! Hello mga ka-SJ! Kung bago kayo sa akin channel, don't forget to hit the subscribe button and hit that notification bell para updated kayo sa mga ganaps and happenings dito sa akin channel. For this vlog, ang gagawin natin ay magluluto tayo ng spaghetti! Yes! All-time favorite siya ng mga Pinoy. For this vlog, ituturo ko sa inyo kung paano lutuin ang ating all-time favorite Filipino style spaghetti! Yes! Napaka-easy lang siya, my friend. Kaya kung gusto nyo malaman kung paano ko niluto, just watch till the end. Para sa ating mga sangkap, garlic, onions, carrots chopped into slices, fresh button mushroom. Kung wala kayong makitang fresh, pwede nyo rin gamitin yung canned mushroom, capsicum or green bell pepper, chicken franks or hotdog. Pinili ko yung may cheese para magbigay din ng dagdag na lasa sa ating lulutuin. 400 grams of ground beef, 2 packs of pasta, at syempre ang ating sweet Filipino style spaghetti sauce. Next, ang ating mas pinasarap, lusog, lakas, hidden cheese. Last but not the least, ang ating mga pampalasa. It's cooking time! Umpisa muna natin lutuin ang ating pasta. Boil 8 to 10 cups of water. Kapag kumukulo na, lagyan lang natin ito ng konting asin para sa pampalasa at konting mantika para hindi magdikit-dikit ang ating pasta mamaya. Sunod ay ilagay na natin ang ating pasta. At haluin lang ng bahagya para hindi magdikit-dikit sa lagayan. Lutuin lang ang ating pasta for about 8 to 11 minutes. At kapag luto na, kumuha lang ng strainer at ihulog doon ang pasta para matanggal ang excess water. At ayan, luto na ang ating pasta. Sunod ay lutuin na natin ang ating spaghetti sauce. Hello! Welcome to our kitchen again! Maglagay lang tayo ng konting mantika sa lagayan at hintayin uminit. Dito sa ating recipe, inuna kong prituhin ang ating hotdog at mamaya ay isa-set aside lang natin ito para hindi madurog kapag nagluluto na tayo ng ibang ingredients. Kapag luto na ang ating hotdog, pwede na natin itong iset aside muna. Next ay magigisa na tayo ng ating sibuyas. Hintayin lang natin maluto ang ating sibuyas at maging translucent. Kapag okay na, pwede na natin isunod ang ating garlic. Haluin lang hanggang sa maluto. Kapag okay ng ating ginikisa, pwede na natin isunod ang ating ground beef.
Habang ginigisa natin ang ating ground beef, nilagyan ko ito ng konting fish sauce para sa dagdag na lasa. Malalaman yung luto na ang ating ground beef kapag nag-iba na siya ng kulay. Dito sa ating recipe, nilagyan ko rin to ng konting oyster sauce para mas malasa. Kapag okay na ang ating ginigisa, pwede na natin isunod ang ating mga vegetable. Unahin natin ang carrots na ilagay sa ating kaserola. Lutuin lang ang carrots for about a minute at kapag okay na, pwede na natin isunod ang ating button mushroom at ang ating capsicum. Okay na, pwede na natin isunod ang ating fried hotdog sa ating kaserola. Haluin lang ito ng bahagya hanggang mag-mix yung mga ingredients. Ayun no, ang ganda ng kulay ng ating karne at ang ating vegetables. Kapag okay na, isunod na nating ilagay ang 2 packs of sweet style spaghetti sauce. Siguraduhin yung simutin yung nasa lagayan para hindi ito masayang. Pakuluin lang natin ng bahagya ang ating spaghetti sauce at nilagyan ko rin to ng konting tubig para hindi ganong kalapot. Tapos, isunod na natin ilagay ang ating Eden cheese na kinat ko into cubes. Takpan lang natin at hintayin malusaw ang cheese na nilagay natin. Kalahati ng Eden cheese bar pala ang nilagay ko sa ating spaghetti sauce para magbigay ng dagdag na linamnam. Haluin lang ito bahagya hanggang sa maluto. Tapos, lagyan natin ito ng konting paminta. At haluin ng bahagya. Lagyan din natin ito ng konting asin to taste. Pakuluin lang natin ang ating spaghetti sauce for about 3 to 4 minutes at hintayin maluto. At kapag okay na, pwede na natin itong ilagay sa ating pasta. Kainan na! Hello guys, at ngayon ay titikman na natin ang ating ginawang spaghetti. Okay, iikot lang. Kain tayo. Ang sarap niya. Manamis-namis siya at for sure patok na patok to sa mga kids. Kaya gawin nyo na. Napaka-easy lang. Ang sarap. Nalalasahan ko yung tamis, yung linamnam ng cheese, at ng beef na nilagay natin. Kung nagustuhan mo ang ating featured recipe for this vlog, don't forget to like and share this video. At kung naghahanap ka pa ng mga maraming recipe, ay don't forget
to hit that subscribe button and that notification bell para palagi kang updated sa mga bago kong uploads dito sa akin channel. Para happy ako, happy ka, happy tayo lahat! Bye! See you in my next vlog. Thank you for watching.